guys, it's me, Bjane G. Welcome back to my YouTube channel. So, sa mga bago dyan, welcome sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Bjane G from Italy. So, yan. So, for today's video guys, ako ay gagawa ng homemade ice cream using only tatlong sangkap. Our main sangkap is we need cacao. Tapos, kailangan din natin ng cream. Kailangan din natin ng condensed milk. And then, mamaya sa ating toppings, kailangan natin ng chocolate yan. So, without further ado, let's get started. So, ang una natin gagawin ay ilagay natin itong ating cream. So, pagkatapos natin malagay yung ating cream, imimix lang natin ang ating cream, guys. So, ang next natin gagawin ay ilagay natin ang ating condensed milk. Yan. Gamit tayo ng dalawa. Tansyahin nyo lang kung tansyahin nyo lang kung okay na sa inyo ang kanyang tamis. So, pagkatapos, ating i-mix ulit. Dahil tinikman ko guys, matabang siya konti, mag-add tayo ng konting condensed milk. So guys, pagkatapos natin ma-mix, maglagay na tayo ng ating cocoa powder. Yan. Ang gamit kong cocoa powder is yung may sugar para matamis. Pagkatapos, i-mix lang natin ulit guys. Guys, nag-melt ng ating chocolate, so ilagay na natin. Mix lang natin ulit guys. Guys, para sa ating toppings, maghiwa lang tayo ng ating chocolate, tas i-mix natin.
ito na ang ating toppings. I-mix lang natin siya. Ilagay natin siya dito. Ganyan. Tapos, i-mix natin. Natin ng maigi. So, pag na-mix na natin ng maigi, ililipat na natin siya sa ibang lagayan. Ito na ang ating lalagyan ng ating ice cream. Ilagay na natin siya. Pagkatapos nating ilagay ang ating ice cream, ilagay na natin ang ating topping sa ibabaw. Hi guys! It's baby here! Oh no! Okay, so guys, tapos na ang ating ice cream. Ito na ang ating finished product. Ayan. Ayan. Ito na ang ating chocolate ice cream. Okay, tapos na ang ating homemade chocolate ice cream, guys. Ilalagay lang natin to siya sa ref ng mga 7 hours or 24 hours, guys. So, yeah. Thank you so much, guys, for watching. See you on my next video. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much, guys, for watching. See ya!